kuan ganiha ba mo to nagpa-frame kog picture kay para masig Anak daw ko yan. kabantay anak. Lagi wala mo kabantayan ite. Wag tong lagi. Dili ako ning mangho sa lahi mamigpuan god, lahi mi og papa ba. Wala pa taon dire. Excuse me, bossing. Pwede mo tana. Ano? Wa mo kitag kuan diri, laki nga itumon ba? Oh, papali nawa. Namana to ganiha. Namana. Sa boss? Namana ba? Namana nimo? Di, akong papa ba nawa ba namana sa ganiha diri ba? Yan nawa lingin mo tana to, wa mo kabantay. Ganiha ra ta? Basi kita ko ba nako picture da diri. Ano? Okay, picture ba? Ano? Okay, picture ba? Ano? Kita ka na? Try ka na. Go. Say hello to Vlog Night. Hello guys, say hello to Vlog Night. Kapitan? Tama na ganyan alis. Nga ito piso kita ka ano. Sige, salamat po siya. Diyan mo. Ay na tayo. Ini pamaron eh dagom ay ni glandong hawas to. Ang una mo hawas to lubot na. Ano lagi sa pulmo? Delphin ba delphin? Sige, salamat po siya. Ano ko? Sige, salamat po siya. Panaon. Te, may hapon titi pwede ka-disturbo te, natakoy pangutanan nyo te ba? Wala mo kabantay bata dire nga itumon te. Sa ka na Ako manghul lang. Duwa to na ganyan unto ba? Ako naman siyang ako na ning report diha sa kuan niya. Mag-uhay pag gid mi na kuan diri ko sa. Basta ang mga pila ina diya. Mga G's mantingalit to yung edad. Sa color? Stripe. Itumon siya ba? Babay? Lucky. Kapawon. Bata pa na nakadata. Duwa lang niya ganiha ba niya? Saan man to kung manghud eh. Galing ha. Wa mo kabantay bisag na nakuwandre ka karon lang. Jud mi naabot ni ka. Ako lang ning kuan ganiha ba mo to nagpa-print kog picture kay para masig Anak daw ko yan, tanaw daw mo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. kabantay anak. Manghud wala mo kabantay. Wala mo kabantay. Nabalaka naligo lagi mo. Para ba kay ba akong mama? Lagi wala mo kabantay anite. Wag tong lagi. Dili ako ning mangho sa lahi mamigpuan god, lahi mi og papa ba. What? Wala mo ka. Balaka naligo. Sige, wala mo kabantay, basig makabantay mo tiba, katimaan mo tiba sa wala mo dili mo katimaan sa basig makatimaan mo sa naong. Sige, wala mo kabantay, basig makabantay mo tiba, katimaan mo tiba sa wala mo dili mo katimaan sa basig makatimaan mo sa naong. Sige, salamat ya. Walang pangitaon dire. Excuse, sarang boss. Pwede ka mangutan na, boss? Nawa akong kuan ba ku ay kanang singana. Ako ig kana igsuon ba akong kaluha ba? Hindi totoo yan. Dili ba nawa ganang buntag. Ginero ko sig Bagupay pagabot namin diri. ginero ko sig pangita ba. Amo ka bantay? Ano siya kulot ka pero anong kuluton siya buhok ba? Blan na pero kuha ba akong kaluha. Amo ka bantay doon? Bagura jud mi ba abot diri. Nga ako picture bisan nakuan mo ba?
Makakita mo niya ba? Baon ako Huwag mong subukan. Masisira ang buhay sa mo. pangita. Ako mo ni ano, akong kaluha ba? Wala makita ni. Akong kaluha ba nawa. Ano duloy? Kaluha na ko ba nawa ba akong kaluha ba? Wala mo kabantay ni dad. Ha? Wala mo kabantay ni. Kaluha na ko ba nawa? Wala. Unsa nang vlog? Di mo ko taga diri good. Ganihang buntag ba nanguan mi diri ba? Unsa gini diri dol? Kasi nga na diri nga kon? Bitaw ako kabaw. Wala ka. Kanila ka Oo. Mga na napatay sa Paris sa Cordoba. Ha? Wala mo kakilani doon? Wala. Wala. Ano lang ko sila inay? Sige doon. Ano lang ko sila inay doon? Ipangutana ko. Bigla kabantay sila inay ba? Ligo. Sige doon. Alis ako doon. Gusto nyo ba kumita ng pera mga skalawag ng napakadali lang? Dito na kayo sa PHL Win. Mag-register na kayo sa aming link na nasa aming comment section mga skalawag. Tika tol, paano yun laruin tol? Simpleng-simple lang tol. Tuturuan namin kayo mga skalawag kung paano mag-register at maglaro dito. So ito na mga skalawag. Pagkatapos yung maklik yung link na nasa aming comment section, mag-sign up na kayo. Ilagay nyo lang dito yung email address nyo, inyong password, at i-paste nyo lang yung referral code. At i-confirm mo kung 18 years old ba kayo, pataas. Then, create account. Then pagkatapos nyan mga skalawag, ito na yung lalabas. So, tapos na kayong gumawa ng account mga skalawag. So, dito naman tayo sa recharge. So, i-click na lang yung tong box na nakapula. Then, kayo nang bahala mga skalawag kung magkano yung ika-cash in nyo. So, click nyo lang yung recharge. So, ito nang lalabas mga skalawag. So, fill upan nyo lang ito, yung first name nyo, last name nyo, email, then phone number. At saka, i-click nyo lang yung tong recharge. Ngayon mga skalawag, ituturo ko sa inyo kung paano laruin ito. Simpleng-simple lang to mga skalawag. Ang daming laro mapagpipilian. Pero ang pinaka-paborito ko ay itong mines. Then, mag-bet na kayo. Kayo nang bahala mga skalawag kung magkano ang bibet nyo. So, magta-type tayo na dito ng bet. So, 10 pesos lang for sample mga skalawag. So, i-click nyo yung itong bet. Then, pagkatapos, laruin niya. Yan. Pera na. Ganito lang kadali laruin mga skalawag. Ayan, panalo na naman tayo. Kung malaki-laki yung pera na ibibet nyo mga skalawag, malaki din na yung mapapanalunan. So, pangatlong try mga skalawag, panalo na naman tayo. So, ika-cash out natin mga skalawag. So, kayo nang bahala mga skalawag kung magkano yung ibibet nyo. Ayan mga skalawag. So, ang dali-dali lang dito magkapera mga skalawag. So, ano pang hinihintay yung mga skalawag? Maglaro na sa PHL Win para sabay-sabay tayong magpadami ng pera. Lah! Sobrang dali lang pala laruin yan tol. Oo tol, syempre mga skalawag, sobrang dali lang laruin ito. Kaya mag-register na kayo sa link na nasa aming comment section at sabay tayong magparami ng pera mga skalawag.